May bagong season money heist time. Ayoko na yun. Ako gusto ko. Pakita ko yung mukha mo sa YouTube ba? Tatamaan ka sa akin. Naka-face mask ka naman. Tatamaan ka, sinasabi ko sa'yo. Huwag mo akong inisin. Pa yan, mababash ako nito. Huwag niyo ako i-bash guys. Yan lang talaga ang aking misis. Yan ang aking misis. Masarap magluto. Yan. Lagyan mo cheese mo. Meron na. Yay. Ano siya, bangus. Nilagyan ni misis ng sibuyas, kamatis. Ano ba yan? Aso. Rabies. Vlog yun ay. Virus. Pasensya na kayo guys sa aking mga kasama. Ano lang to, mga palabiro lang talaga to. Ayan, may cheese pa pala. Butter yan. Butter. Ayan. Sorry, butter pala siya, hindi cheese. Ayan. Masarap yan. Bangus. Ay, walang kalamansi. Lutong Pinas Marami yan. dyan. Okay. Money heist. Saka konting asin. Yan lang. Gayahin nyo na guys. Simple lang siyang gayahin. Oh. Ilalagay sa foil. May kahit itayo mo. Taas mo. Dito ako mag-aaral. Ang gagawin ko? Gagawin ko? Hindi, taas mo lang. Wala. Ganyan? Para? Ay, ayaw. Yan ang aking nahiya siya guys. Yung aking daughter. Ayan. Nahiya siya. Baka na face reveal. Oo, magdadagan yan. Oo. Ayan, nilagyan siya ng foil. Tapos lalagay siya dun. Tama na. Kasi mo lagyan sa lababo. Ayan. Ayan. Lagyan nyo ng asin. Boneless yan guys. Boneless pala yan. Na bangus. Ayan lang. Pagbabalot. Sa Padamiro? Palengke? Palengke. Sensya na guys at maingay si Saki. Yung alaga namin Shih Tzu. Ano to ba? Sensya na kayo. Ano to? Goat. Ano? German Shepherd. German Shepherd. German Shepherd na luko-luko. Ano to yung product? Adodoblein pala siya guys. Ayan. Pwede siyang mas maganda, doble. Ayan. Nasaan ang suklay nito? Kasi yung suklay? Ayan, sa likod ng upuan. Ayan. Ayan lang siya. Okay. Ayan. Huwag mo nga mabita. Ayan ang ating upuan. Ayan. Tawag dyan, preheat. Preheat. Tawag dito preheat. Ayan. Ayan na. Yun. Yo, si Doggy, si Dudes. Hello, Japanese breed. Japanese breed dyan. Ito na ang ating
So, ang ating finished product na bangus. Ano to? Ano to? Nilagang. Ano? Sorry. Inihaw na bangus sa foil. Ilagay sa foil. Yan. Wow, sarap, perfect. Yun, oh. Sarap, guys. Ayan, no? Tungluto siya. Oh. Sira naman ang diet meat natin ito, guys. Gawang kumain. Sa inyong tanggal ang balat. Sobrang yummy. Bango. Ayun. Wow. Sarap. Guys. Kain tayo. Side dish. Ito. Sa ano? Ang pangalan daw? Side. Nung side dish? Ano? Side dish siya. Side dish pala. Side dish pala itong gulay na to. Ayan guys. Oh. Sarap. Kakain na tayo. Thanks for watching.